Hello mga katropa, kamusta? Sa araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag full wave. Ang video tutorial na ito ay pwede siya sa XRM 110, Wave 100, bonus, SYM bonus, at saka yung mga China motor na wave style, yung parang kamukha ng wave. Ayan, applicable tong tutorial na full wave doon sa mga motor na yan. So, bago ang lahat pala mga tropa, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Just subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bago kong ilalabas na video tungkol sa mga wiring na tutorial. Para meron din kayong matutunan kung sakaling di nyo pa alam gawin, makakatulong yung channel ko sa inyo. So, huwag nyo kalimutang mag-subscribe, like, tsaka share nyo na rin. Okay mga tropa? Okay, simulan na natin ang video tutorial natin, tropa. Okay. So ito mga katropa, tatanggalin muna natin yung crankcase kasi kailangan nating i-rewind yung stator sa loob. So tanggalin muna natin mga tropa. Okay. O ito, nabaklas ko na. So tanggalin natin yung crankcase niya mga tropa. O ito na yung stator niya kasi kailangan nating i-rewind yan para may full wave natin. Kasi hindi kagana yung RR kapag hindi naman natin na i-rewind yung stator. So baklasin muna natin to mga tropa. At i-rewind na natin. So ito yan mga tropa, ang pagre-rewind ng stator. Sorry lang naayos ko pa. Itong kulay puti, charging yan, charging na motor yan. No, nakikita nyo, kulay puti, charging papuntang lumang regulator. No, puti is charging. So wag nyo nang gagalawin yung tropa, yung puti, hayaan nyo na lang yan. Okay, wag nyo nang pakialaman yung puti. So ito dilaw. Ito yung ilaw ng mga ano natin, ng headlight natin, no. Ayan yung ilaw. Ito yung puputulin natin mga tropa. Yung puti wag nang galawin, pero itong dilaw puputulin natin 'yan. So itong dilaw, no, itong dilaw na to, karugtong niya tong dalawang, kung nakita niyo magnetic coil na 'yon, karugtong niya 'yon. Pero wag niyo nang gagalawin, ang dilaw ang puputulin natin. Ito naman, ground to mga tropa, ground. Puputulin din natin yan kasi dapat ang stator, ang full wave, floated ang ground. So, itong dilaw, ikukunik na, pag pinutol natin yung dilaw tsaka yung ground, pagkukunik natin silang dalawa mga tropa. Okay? Okay. So, ito na mga tropa. Pinutol ko na yung dilaw. Tapos, ikukunik natin dun sa pinutol ko ring ground. Ikukunik natin dyan. So, dilaw dun sa ground. I-connect natin yung mga tropa. Dilaw tsaka ground lang ha. Okay. Ito na, nilagyan ko na siya ng wire. At inangan natin ng wire, no? Inangan natin siya ng wire at i-connect natin dun sa pinutol nating ground. Okay? Ililipat lang natin. Lagyan rin ng tape dyan para hindi bumangga dun sa, hindi maka-ground doon, no? Lalagyan siya ng tape. Okay? Dilaw, ilipat dun sa pinutol na ground. So, ito na yung itsura niya mga tropa, no? Naiinang ko na, nilagyan ko na ng tape. Ayan, itsura niya. Yung dilaw, ikukunik nyo lang doon sa ground dito. Ikukunik nyo lang. Okay? O, ayan. Ayan yan. Tapos, ito, lagyan nyo to ng, ng strap, yung tie wrap. Para hindi siya umano sa magneto. Hindi umangat yung wire, hindi umano sa magneto. Okay? Tapos ito naman, ito na yun. Nilagyan ko na siya ng tali, nakatali na siya. Para hindi nga siya umano sa magneto. Hindi siya makain ng magneto yung wire, no? Okay, para i-secure niya siya tropa, para secure siya. Para hindi makain ng magneto yung wire. Tapos dito, pagkatapos nating ma-rewind yan, may inang, tanggalin niyo lang to mga tropa. Tanggalin yung dilaw tsaka white, parang ganito. Ayan. Tanggalin niyo yan kasi yung dilaw tsaka puti, ayan yung ilalagay natin sa regulator. Ayan yung pink tsaka yellow, dyan natin yung ilalagay yung regulator natin pang full wave. Okay? Tanggalin nyo yan, disconnect nyo talaga yan. Parang ganyan, parang ganyan. Okay? Sa uli na natin mga tropa. Ito na. Paano ba natin malalaman kung tama yung rewind natin? Diba? Kung tama yung pagkakagawa natin sa stator. So, iti-testing natin. Dalawang paraan para mag-testing yan. Kung bad or good, dalawa yan. Kung bad yung gawa natin or good yung gawa natin. Una, papaandarin mo yung motor. Yung tester mo, i-bodygram mo. Okay, bodygram mo. Tapos, papaandarin mo yung motor. Dapat umaandar yung motor para ma-tester natin. Ma-testing natin yung gawa natin.
Kasi, hindi naman porket na rewind mo, okay na. Dapat, titesting mo rin kung tama yung pagkaka-rewind mo, tama yung pagkakatap mo doon sa stator. Kasi kung hindi tama, hindi rin gagana. Okay, papaandarin muna natin yung motor para testing natin. Okay, pag umandar na siya, ano ba, pinapaandar na ng customer ko yung motor. So, ito na mga tropa, no, umandar na siya. Ngayon, i-check natin to, yung puti, dapat to, hindi umilaw. Naka-body ground yung ano natin, no. Tapos yung dilaw naman, dapat di siya umilaw. Kasi pag umilaw yan, mga tropa, yung dalawang yan, ibig sabihin, bad yung pagkakagawa natin dun sa stator. Ulitin natin, may sumasaya doon. Okay? Hindi umilaw. Okay? Dapat yan, hindi ilaw. Iilaw lang kapag ganito, mga tropa. Ididikit nyo tong clip niya doon sa dilaw o kaya dito sa puti. Kahit saan dyan magbaliktaran, basta idikit nyo yung isang clip tester nyo dito. Kahit saan dyan. Tapos dito, dapat umilaw siya. Pag hindi siya umilaw, bad pa rin yung wiring natin. Ibig sabihin, good yung pagkaka-rewind natin kasi umilaw siya. Doon sa body ground, hindi siya umilaw, di ba? So, good yung pagkakagawa natin. So, ulitin natin ha. Dapat hindi ilaw dito, tsaka dito. Pag umilaw yan, bad. Dapat umilaw lang siya dun sa dalawa. Okay? So, i-ano natin tong regulator natin. Ito. Full wave na. So, ito na mga tropa. Ito yung tinanggal natin kanina, di ba? Yung sinabi ko sa inyo. Yung dilaw, i-connect nyo sa dilaw ng full wave sa regulator. Dilaw to dilaw siya. Okay? Okay. Tapos yung puti, mga tropa, i-connect nyo dun sa kulay pink ng regulator. Okay? So, yung dilaw to dilaw, yellow to yellow, tapos yung puti ng stator sa pink ng regulator. Okay, mga tropa, i-connect nyo yan. Okay, sunod dito, tropa, kulay green ng regulator, i-connect nyo sa kulay green ng dating socket ng charger. Ito, pinutol ko lang to eh. Pinutol ko na yung socket ng charger. Okay, so itong kulay green ng regulator, i-connect nyo dun sa socket ng charger. Okay, mga tropa. Okay, sunod mga tropa ay kulay pula naman. Pagkatapos ng green, pula naman. Yung pula ng regulator ng full wave natin, i-connect nyo dun sa pula na wiring ng motor. Okay? So, susunod mga tropa, itong kulay black. Itong kulay itim ang napaka-importante tropa. Bakit? Kamo. Yung ibang nagpo-full wave, hindi nilalagay ito. Pumuputok ang mga ilaw, lumulobo yung mga battery. Importante ito mga tropa. Itong kulay itim, ito yung stabilizer o nagko-control ng kuryente para hindi tumaas yung voltahe. So, kailangan ikabit natin to, ha? Huwag natin kalimutan to para hindi lumubo yung battery, okay? So, ito na tropa. Itong kulay itim na sinabi ko sa inyo, i-connect nyo dun sa kulay dilaw. Okay? Kasi, bakit natin i-connect? Kasi kailangan nating supplyan ng live yung itim para hindi mag-overcharge. Tapos yung dilaw, kailangan din nating supplyan ng live para umilaw yung mga ilaw nyo. Kasi kung matandaan nyo, nung hindi pa tayo nagpo-full wave, yung ilaw nyo galing sa makina. So ngayon, battery operated na natin yung ilaw nyo, okay? Mga tropa, kung na-connect nyo yung black para nanggaling yung regulator, tapos yung dilaw, lagyan natin siya ng wire. Dugtungan natin siya ng wire kasi i-connect natin silang dalawa sa live. Itatap natin sa live ng motor para masupplyan silang dalawa ng live. Okay mga tropa? So, ipapakita ko yung isang pito ng mga tropa. Ito yun ang ginawa ko, no? Binalutan ko siya. Binayos ko siya. Okay? Itong wire na to, tropa, ito yung dilaw at itim. Yung pinakita ko sa inyong picture kanina. Itatap natin dito sa live. Dito sa solid block, no? Diyan natin ilalagay. So, ito na mga tropa. Nailagay ko na yung wire ng regulator natin dito sa solid block ng motor. Ang solid block ng motor, mga tropa, is positive dim galing ng susian. So, pula, tapos magiging papunta sa black, positive dim siya. Okay, mga tropa? So, ito na yung mga tropa. Tapos na yung full wave natin. Ganyan na, napakadali lang. Mga tropa, kung nakatulong sa inyo ang tutorial kong ito, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para may update ko uli kayo sa mga panibagong tips ng wiring, okay? Okay, tapos na mga tropa. Ito na. Ito na yung tinap natin sa solid block. Okay mga tropa, salamat at sana nakatulong ako sa inyo.